Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kilalang antingero na si Juan Tumog. Walang eksaktong taon. Kapis. Itong mga panahong ito, isang magsasaka sa bayan ng Dao si Lolo Juan. Normal na namumuhay kasama ang mga magulang niya. Ang ikinabubuhay niya maliban sa pagsasaka ay ang magbuhat ng mga sako-sakong palay at bigas. Buhat-buhat niya yon, pababa ng bundok upang madala sa bayan. May karosa siyang hila-hila ng kalabaw kung saan niya ikinakarga ang mga palay at nilalakad niya lang ang mahigit 15 kilometrong daan papunta sa bayan ng Dao. Nung mga panahong yun, nasa edad 18 pa lang itong si Lolo Juan. Pero napakalakas at matipuno ang kanyang pangangatawan. Batak na batak siya sa trabaho. Marami din ang nagtataka kung bakit titingnan mo itong si Lolo Juan nasa 5 talampakan lang ang taas niya, pero tinatalo niya sa buhatan at hakutan ang halos mga kaedad niya. Sumasali din siya sa mga palaro tuwing fiesta. Isa sa mga palarong ito ay ang paramihan ng mahahakot ng bigas sa loob ng 5 minuto. Ang layo mula sa pinanggalingan ng bigas papunta sa pinakadulo ay 10 metro. Ang mananalo, iuuwi ang mga sako ng bigas na nahakot niya. Sa palarong yon, laging nananalo si Lolo Juan. Isipin niyo na lang, nakapaglipat siya ng 5 sako sa loob lang ng 5 minuto sa distansyang 10 metro. Kaya ang laging itinatanong sa kanya ng mga tao, "Juan, kumakain ka ba ng damo? Yung lakas mo parang sa kalabaw eh." Patawa-tawa lang itong si Lolo Juan. "Hindi po, sadyang mahilig lang talaga ako kumain ng kamoteng kahoy." Ang hindi alam ng karamihan, si Lolo Juan ay merong alagang mutya na kung tawagin ay mutya ng ngipin ng kalabaw. Ito ang mismong salaysay ni Lolo Juan Dumog kung papaano niya nakuha ang mutya ng ngipin ng kalabaw. Sa parteng ito, si Lolo Juan ang nagkukwento. Isang araw, nung pauwi ako galing ng bayan kasama ang kalabaw ko, napansin kong parang iba ang ikinikilos nito. Kaya pinahinto ko ito at pinainom ng tubig sa batis na malapit sa tabi ng daan. Habang umiinom ito, napansin ko na parang may nginunguya ito sa tubig. Tiningnan ko, wala namang damo. At doon ko na nga nakita ang pagbagsak ng ngipin nito. Dali-dali ko itong sinisid sa tubig upang kuhain. Nung nakita ko na, dinampot ko ito gamit ang bibig ko. Pag-ahon ko sa tubig, nanlaki ang mga mata ko dahil ang kalabaw ko papasugod sa akin. Imbis na tumakbo, sinalubong ko ito at hinawakan sa magkabilang sungay. "Lati! Ano ka ba? Ako to!" Pero hindi nakikinig ang kalabaw. Tuloy lang ito sa pagsuwag sa akin. Hanggang sa napunta ko sa mga kawayan na kung tawagin ay mga bagakay. Pumulot ako ng putol na kawayan at inihampas ito sa pagitan ng sungay ni Lati. Tumigil ito sa pag-atake. Naging mahinahon din ito. Nagalit yung kalabaw ni Lolo Juan dahil kinuha niya ang ngipin nito. Simula noon palagi niyang inaalagaan ang ngipin
na isa palang mutya. Doon nagsimula ang kakaibang lakas na nararamdaman niya na hindi siya madaling napapagod sa maghapong pagtatrabaho sa bukid. Partida, ang inaararo niyang bukid nasa gilid ng isang burol. Taniman ito ng native na palay at saka mais. Napakatarik na paahon nun. Pero isang pangyayari ang sumubok sa bisa ng mutya ni Lolo Juan. Minsan isang madaling araw, kinailangan niyang pumunta sa gitna ng gubat upang hanguin ang uling niya. Ikatlong araw na kasi yun. Kailangan ng hanguin upang hindi maabo. Habang naglalakad sa daan, may kung anong biglang bumuhat sa kanya paitaas. Dinagit siya ng isang kubot. Ang kubot ay isang uri ng elementong maihahalin tulad sa mga aswang. Pinagkaiba lang anyong ibon sila. At yun lang ang tanging anyong kaya nilang gayahin. Habang buhat siya nito, mura siya ng mura. Put! Ina mo kang impacto ka! Ibaba mo ako! Pero tuloy sa paglipad ang kubot. Hanggang sa makita niya ang isang puno ng buli. Hinawakan niya ang dulo nito ng dalawang kamay niya. At maniwala kayo o hindi, naputol niya ang ubod nito at natangay niya. Yung ubod yung parang malambot na parte sa pinakataas ng mga punong pamilya ng palma. Dahilan upang mabitawan siya ng kubot. Pagbagsak niya sa lupa, agad siyang tumayo at hinabol ang elemento. Walang niya ka! Pati ako balak mo pa akong ihapunan! Hanggang sa lumapag ito sa isang puno ng kawatan. Binunot niya ang sanggot niya at ibinato ito sa elemento. Tinamaan yun sa likod kasi nakatalikod sa kanya yung kubot. Agad itong lumipad papalayo. Pero determinado si Lolo Juan na mahuli kung kanino mang alaga ang kubot na yun. Kaya sinundan niya ito hanggang sa matuntun niya ang bahay kung saan ito lumapag. Magliliwanag na nun, kaya kilala niya kung kaninong bahay yun. Sinasabi ko na nga ba, alaga ka ni Isoy. Wika nito sa sarili. Agad niyang pinuntahan ang bahay. Nakita niyang may nakaupo sa atangan ng bahay. Oh, Juan, anong sadya mo rito ng ganitong oras? Tanong ni Isoy. Wala naman. Naibato ko lang naman ang sanggot ko sa isang ibon na papunta dyan sa bahay mo. Kaya pinuntahan ko na. Nanlaki ang mga mata ni Isoy at nagsalita ng, Ha? Anong ibig mong sabihin? Pinagbibintangan mo ba ako? Gulat na wika nito. Wala akong sinasabi. Pero ikaw na mismo ang naglantad sa sarili mo. Aswang kang ina ka! Tumayo si Isoy at agad na sinugod si Lolo Juan na pinakamalaking pagkakamali niya. Nagbuno ang dalawa. Nakalmot nito si Lolo Juan sa likod, pero agad na nakagante si Lolo Juan sa kanya ng isang malakas na suntok sa sikmura. Halos isuka nito pati ang bituka niya dahil sa lakas ng pagkakasuntok. Hinawakan niya ang ulo ni Isoy at binali niya ang leeg nito. Sa lahat ng ayoko, ayun tataluhin ninyo pati kabarangay ninyo. Mga nanyo! Ang hindi alam ni Lolo Juan may napadaan palang mga magsasaka.
at agad na kumalat ang ginawa niya sa kilalang aswang na si Isoy. Doon na din nagsimula ang bansag sa kanyang Juan Dumog. Dahil sa pangyayari, kinatakutan siya ng lahat ng mga taga sa kanila. Pero iginagalang siya dahil sa pagiging matulungin niya sa iba. Fast forward tayo ng mga ilang taon. Edad 38 si Lolo Juan. Inudyukan siya ng mga kabarangay na maging kabesa de barangay. Dahil yon sa reputasyon niya. At dito naman nangyari ang pinakamalagim na sakuna sa buong barangay nila. Noong nasa pwesto na siya bilang kabesa de barangay o kapitan ng barangay, sinalakay ng mga aswang ang barangay niya. Ayon sa usap-usapan, ito ay mula sa isang kilalang angkan ng mga aswang. Dati itong gobernadorsilyo ng panahon ng mga Kastila. Hindi na muna natin babanggitin ang pangalan para mapangalanan ang pagkakakilanlan ng mga kamag-anak nito. Naging mahirap ang panunungkulan niya noong mga panahong yon. Pero may lumapit sa kanyang isang babae. Si Lola Goyang na noon ay alabay sa pagkababaylan ng kanyang ina. Nagpresenta ito ng tulong sa lolo ko dahil sa hirap ng sitwasyon. Hindi na tumanggi pa si Lolo Juan. Siyempre, mga babaylan na ang lumapit sa kanya. Aarte pa ba siya? Kapitan, paano po natin mauhuli yung mga aswang na yun? Malalakas po sila. Tanong ng isa sa mga tanod niya. Hindi ko pa sigurado. Kung mga aswang nga sila. Ang paglalarawan kasi ng mga nakaligtas may mga dala silang baril. Pagpapaliwanag ni Lolo Juan. Baril? May aswang po bang gumagamit ng baril? Papiloso pong tanong ng isa pang tanod. Tiningnan ito ni Lolo Juan at agad namang napawi ang ngiti sa mukha nito. Hindi biro ang bagay na to. Kaya ayoko na tinatawanan ninyo. Dahil malakas ang kutob ko na rebelde ang may kagagawa nito. Napatingin ang lahat nang biglang tumayo si Goyang. Kapitan Juan, maparebelde o aswang man ito, tutulong ang mga kasama ko sa pagsupil sa kanila. Maraming lupain na ang iniwan ng mga kababaryo at kaprobinsya natin. Sana mahuli na ang may kagagawa nito. Wika ng babaylan. Siya, mag-uumpisa tayong magronda bukas ng gabi. Tingnan natin kung ano talaga ang may gawa ng mga pamiminsalang ito. Matapos sabihin ni Lolo Juan ang mga bagay na ito, kaagad na silang naghanda at pinag-usapan ang mga gagawing plano. Nung gabing yon, siya mismo ang namuno ng pagroronda. At dito na nalantad kung ano talaga ang nananalanta sa lugar nila. Habang naglalakad sila sa daan, may narinig silang mga kaluskos. At may mga nagbubulungan. Bali ang daan kasi nasa gilid ng bundok. Tapos nasa baba silang bahagi. 4 silang magkakasama nun. Nung marinig niya na parang bumababa sa gilid ng bundok ang mga kaluskos, agad siyang sumigaw ng, Sino yan? Magpakita ka! Nang may biglang lumabas sa gilid ng daan, isang lalaki. Dahil sululang ang dala nilang mga pang-ilaw, hindi nila namukaan ang lalaking yon. Kaagad niyang nilapitan upang tanungin ito. Sino ka?
Anong ginagawa mo dito? Bakit ka nakakubli sa tabi ng daan? Nakangisi lang ang lalaki, pero hindi ito sumagot. Kaya inulit ni Lolo Juan ang tanong niya. Pero sa pagkakataong yun, nagsalita na yung lalaki. Ang sabi niya, "Ikaw pala si Juan Tumog. Huwag kang mag-alala. Hindi mo pa oras. Maghaharap pa tayo ulit." Matapos niyang magsalita, bigla itong tumakbo. Hahabulin pa sana siya ng mga kasama ni Lolo Juan, pero pinigilan niya ang mga ito. Matapos ang gabing yon, wala nang sumunod pang pangyayaring sakuna. Hanggang isang gabi na nagro-ronda sila, nakarinig sila ng malalakas na sigaw, di kalayuan sa kinatatayuan nila. Matapos ang sigaw, sunod-sunod na putok ng baril. Agad nilang tinunton kung saan nanggagaling ang mga putok. At nang makarating sila, nakita nila ang isa sa mga tanod na nakabulagta sa daan. Wasak ang dibdib, pero buhay pa ito. Agad siyang tinanong ni Lolo Juan ng, Aming, anong nangyari dito? Sagot nun, Sige mo. Matapos yon ay naputulan na ito ng hininga. Nagkatinginan ang mga kasama ni Lolo Juan. Sinong Gimo? Tanong ng mga kasama niya. Isa lang ang kilala kong Gimo. Ang kapitan ng kabilang barangay. Nanggigigil na sabi ni Lolo Juan. Madali kayo. Magsiuwi na kayo at maghanda. Alam ko kung saan matatagpuan ang gumawa nito. Ang tinutukoy na Gimo ni Lolo Juan ay ang kababata niyang may lahing aswang. Sumakay kagad sila sa kabayo nun at tinungo nila ang bahay nung sinasabing Gimo. Medyo malayo kasi yun. Mga 20 kilometro mula sa barangay ng lolo ko. Pagdating nila doon, kaagad naman silang sinalubong ni Gimo. Oh, Kapitan Juan, bakit kayo napasugod? 10 oras na ng gabi ah. Tanong nito. Anong ginawa mo sa barangay ko? Ha? Galit na tanong ni Lolo Juan. Ginawa? Hindi ako umalis dito. Bakit? Ano bang nangyari? Takang tanong ni Gimo sa lolo ko. Huwag ka nang magmaang-maangan. Isa sa mga tanod ko ang pinatay mo. Galit na sabi ni Lolo Juan kay Gimo. Ha? Anong pinatay? Wala akong alam dyan. Hindi nga ako nakaalis ng bahay ngayong araw eh. Teka, pumasok muna kayo sa loob ng makapagkape. Pag-usapan natin to. Huminaho naman si Lolo Juan at pinag-usapan nila ang nangyari. Pangalan mo ang huling binanggit ng isa sa mga tanod ko bago siya malagutan ng hininga. Wakwak ang dibdib nito na parang isang mabangis na hayop ang may kagagawan. Pagpapaliwanag ni Lolo Juan. Pero itong si Gimo mukha talagang walang alam. Nagtataka rin ito. Sumalakay na rin ba ang mga aswang sa inyo? Balita ko, sa karatig bayan ng Tapas, nakakaengkwentro din sila ng mga rebelde. Minsan nga nagawi ang mga yun dito. Akala ko mananalanta na naman sila. Pero hinahanap nila ang isang nagngangalang Goyang. Nagtaka si Lolo kung bakit naman hinahanap ng mga rebelde
si Goyang. Okay, part 1 pa lang to pero napakaaangas ng mga karakter. Napakasarap gawin. Ito yung mga gusto ko. Bakbakan to, upakan to, non-stop to. So abang tayo ng part 2, 3 at finale. Pahintay na lang. Kita-kits tayo sa part 2. Salamat.